Hello guys, good evening. Kumusta po kayo? Nandito naman tayo ulit sa ating video recorder sa ating mga kaibigan nating mga ibang lahi na nagiging naaaliw sa ating kababayan na si Marcelito Pomoy na umawit ng The Prayer on Wish 107.5 radio station. So, itong si Stella Rafa na nagiging fan kay na babaliw kay Marcelito Pomoy. At pakita ko sa inyo ang mga ibang lahi na naaaliw o nababaliw kay Marcelito Pomoy. Kanilang mga reactions na pinapakita, no? So, umpisahan natin itong si Stella, and then kung ano yung pagmasdan natin kung ano yung pinapakita niya. Hi, Stella. Today I am reacting to my best signal, singing the prayer the way it should be heard. So let's jump in. This one is Pomoy. For more exclusive videos, just click here to subscribe. Subscribe, Sounds right? like proper. Yes, the sound is So, pakinggan natin kung ano yung reaction ni Stella. Pagmasdan natin siya. so quickly from that night to that day. He's all, how does he do that? Okay, that's magic. I'm spooked. Speechless siya dyan. Wala na naman yung may bigay na komento. So high and so like a camera.
Grabe. Mababaliw ka talaga kay Marcelito Pomoy. Yeah. Amazing. See? So kung itong mga ibang lahi ay naaaliw o nababaliw kay Marcelito Pomoy, so ayan. What can I say about this? So may iba din tayo ipapakita ko sa inyo. Isa ding babae na nagbibigay ng reaction kay Marcelito Pomoy. So pakinggan natin to. Ito. Babaliw din ito kay Pomoy. So, pagpas na natin. Yeah. So, alam niyo na iba't ibang lahi at iba't ibang gender, babae man, malalaki man, matanda man, or bata. So, all right. So, ito naman si Kendra. It's Me Kendra, yung pangalan ng YouTube niya. So, may mga more than or almost 400,000 viewers na din nakapanood sa kanya habang nagbibigay sa kanyang reaction. Yeah. Ito, more than 2.3 million viewers din dito. Isang grupo ng mga kalalakihan. So, pakinggan natin to. Masdan natin to. Okay. Ito, mga lalaki ito. Na naging nababaliw o naaaliw din kay Marcelito Pomoy habang nanonood sila. Pakinggan natin. Kanilang mga reaction. Parang
kababayan na si Dangdang Pinas 2010. Si Dangdang they're blowing away, you know. They're blowing away when they hear the combination of the two voices, male and female. It's so amazing. They're so amazed. Ito naman mga grupo ng mga kabataan, mga estudyante. Tingnan natin to kung ano din ang mga reaction ng mga estudyante nito. So let's watch these students. The student reactions to Marcelito's Pomoy. Ito. Habang nanonood sila sa projector at ito. It's so amazing, huh? Voiceless talaga sila, speechless. Paano ni Marcelito Pomoy ito ginawa niya, yung kanyang dalawang boses. Okay, so kita nyo mga kababayan kung ano ang